Good day, grade 12 students. Today's topic is all about interdisciplinarity as an approach to study society. It is expected that after this lesson that you can analyze the practical use of social sciences in addressing social concerns and phenomena, recognize multidisciplinarity and or interdisciplinarity as an approach to looking at society, and determine how social science can be used to address social concerns. Para mas maintindihan nating maigi yung word na interdisciplinarity, balikan muna natin yung word na discipline. Na-discuss na natin ang word na discipline sa pagsisimula pa lang ng ating subject. Discipline refers to a specific branch of learning or body of knowledge that has a different body of concepts, theories, framework, subject matter perspective, worldviews, assumptions, and research methodologies. Each of these discipline or branches of knowledge are different from the other branches of learning. Diba? Pinag-usapan natin na mga discipline na napag-aralan natin is history, geography, political science, psychology, etc. And they have their own unique focuses. May kanya-kanya silang bagay kung saan silang mas nagpo-focus. For example, history focuses on the chronological past events. Psychology focuses on the study of human behavior. So may kanya-kanya silang focus. There are four main clusters of traditional discipline. These include the following: natural sciences, social sciences, applied profession, and humanities. Okay. So when we say natural sciences, it includes the life sciences and physical sciences. So nandiyan yung biology, chemistry, physics, and other related topics. Next is social sciences. So ito yung pinakauna nating diniscuss na mga under ng social sciences, which is a cluster of traditional discipline. It includes sociology, economics, political science, geography, anthropology, history, and psychology. Next is applied profession. Applied profession, dito na nagkakaroon ng application into professional purposes yung mga napag-aralan under natural sciences and social sciences. Applied professions include business, communication, criminal justice, education, engineering, law, social work, nursing, and medicine. Meron ng application, for example, si nursing ng natural sciences. Si law ay meron ng application ng social sciences. And then, pang-apat na cluster of traditional discipline is humanities. Humanities include art and art history, literature, music, philosophy, and religious studies. Ngayong na-recall na natin mabuti at malinaw na sa atin what is discipline and what are the clusters of traditional discipline, pag-usapan naman natin yung disciplinarity. Okay? Disciplinarity states that each of the disciplines studies human society, human behavior, and their culture in a specific lens or approach that is unique to that particular discipline. Okay? Merong kanya-kanyang area of studies under isang discipline. For example, di ba, sa midterm, pinag-aralan natin yung psychoanalysis ni Sigmund Freud. So, what discipline napapabilang yung psychoanalysis sa psychology? Di ba? Another example is yung structural functionalism. Structural functionalism ay under ng sociology. So, according to disciplinarity, ang isang particular discipline ay merong isang particular or specific na area of study. Ngayon, disciplinarity or discipline-based studies and orientation of the major branches of social sciences started to disappear with the emergence of interdisciplinary social science or interdisciplinarity. Sa pamamagitan ng mga major development in the social science research, the various disciplines of the social sciences produce a vibrant interaction of diverse scholarly researches and teaching communities. At yun na nga yung interdisciplinarity.
It involves the application of two or more fields of studies or discipline to address and answer social problems and issues. In this approach, a problem can be solved through the analysis, synthesis, and coordination between and among the different disciplines to form a coherent research. Ang purpose kasi ng interdisciplinarity is gamitin ang iba't ibang discipline to address a certain issue or a certain problem. Ang paniniwala kasi ng mga nagsimula mag-research using interdisciplinarity, hindi sapat na iisa lang yung ginagamit nating discipline to address a social problem. Kasi societal problem yan, societal issue yan. So, imposible na iisang discipline lang yung nakaka-apekto sa isang particular na issue. So, this new form of study provides a systematic way of providing answers to questions, solving problems, and addressing very broad or complex topics through the application of the various social science perspectives and integrating the data, information, techniques, methodology, concept, theories, and frameworks coming from two or more of its diverse disciplines. So, proceed tayo sa application and intersections of the approaches in addressing social problems. So, we will use the interdisciplinarity to address certain social problems. So, let us define social problems. Social problems are defined as a social condition that different sectors of society consider as damaging to its members, and so this requires a definite solution. Social problems are multi-layered and affect not only one sector but the different sectors of society. Therefore, to fully understand and address the problem, a multidisciplinary approach must be utilized. Ha? Hindi lang kasi iilang tao, iilang grupo ng tao ang apektado sa isang social issue or social problems. Ano man ang estado sa buhay, age group, gender ay apektado sa isang social problem. So, hindi sapat na gumamit lamang ng isang discipline to address a social problem. Dito sa atin sa Pilipinas, the different fields of the social sciences play important roles to help understand and provide alternative solution to the country's present-day social problems. The use of the different approaches introduced by the social sciences is important to understand the social problems. Kasi, ang mga problema natin sa ating lipunan o yung ating mga social problems ay konektado sa iba pang problema. Maaaring itong problema na to ay dahilan ng isa pang problema o konektado sila sa isa't isa. So, halimbawa, ang kahirapan ay konektado sa kawalan ng trabaho. At ang kahirapan o poverty at unemployment ay parehong social problem. So, hindi pwede na iisang discipline lang ng social sciences yung gagamitin natin para maintindihan natin. And at the same time, makapag-provide tayo ng solution. Unless, multidisciplinary or interdisciplinary yung paiirali nating approach para nga mas maintindihan natin yung problema and at the same time, yung solution. So, below are examples of the different Philippine social problems and the different social science disciplines that can help examine the nature, scope, and solution to the problem. For example, ang number one problema ng Pilipinas, and sa tingin ko, lahat din naman nata ng ibang mga bansa, no, ay may ganitong problema. But ang pinakauna nating problema is poverty. And poverty can be analyzed through economics, through history, sociology, anthropology, and political science. Next is unemployment. Unemployment can be addressed through disciplines of economics, history, sociology, and political science. And disaster can also be analyzed through economics, history, sociology, psychology, geography, anthropology, and political science. So, pag-usapan na natin yung pinaka-primary na social problem natin, poverty. Poverty is a state of or condition where people's basic needs for food, decent clothing, and shelter are not properly met.
A person or a community is considered in a state of poverty if they do not have the financial resources and essentials to satisfy their minimum standard of living. Okay? Maituturing daw na nasa state of poverty ang isang tao kung hindi niya kayang mag-provide para sa kanyang sarili yung minimum, no? Minimum standard of living. Ultimo yung pinaka-basic na gagamitin para makapag-survive ang tao sa araw-araw ay hindi niya mag-provide sa sarili niya. The United Nations defines poverty as the denial of choices and opportunities, a violation of human dignity. Ang pagiging mahirap daw ayon sa United Nations ay isang violation of human dignity kasi wala kang choice. Kung kakain ka o hindi, kung makakatira ka sa isang maayos na tirahan o hindi, kung makakainom ka ng malinis na tubig o hindi, wala kang choice. Hindi ka na po provide ng karapatan mong mamili kasi in the first place, hindi mo kayang mamili because you have the lack of financial resources para makapag-provide para sa sarili mo. Ngayon, poverty has two main types, the absolute poverty and the relative poverty. So, absolute poverty refers to the condition or state where people do not receive one or more of the basic biological needs. No? Biological, ibig sabihin, yung mga pangangailangan na simple lang ang goal, no? Maitawid yung buhay. Or madugtungan yung buhay, maprolong yung buhay. So, pagkain, tubig, shelter, clothing, and syempre sanitation. Over a period of time to sustain a minimum level of living and physical health. So kapag ka wala ka ng ilan sa mga yan, you are experiencing absolute poverty. For example, nagugutom ka pero hindi mo mapakain yung sarili mo. Kailangan mo ng maayos sa tirahan pero wala kang maayos sa tirahan. Yun ay absolute poverty. And absolute poverty tells something, no? Ito ay makikita yung social inequality na nag-e-exist sa isang bansa. Kung merong tao sa isang bansa na nakaka-experience ng absolute poverty, ibig sabihin, malaki yung social inequality o merong malaking problema yung bansa na yun. On the other hand, meron tayong relative poverty. It refers to the condition in which people do not have the minimum amount of income necessary so that they can have a decent lifestyle. Okay? Dito natin makikita yung kaibahan ng absolute sa relative. Pag sinabi nating absolute, wala talaga. No, hindi ka talaga makatanggap, hindi ka talaga makabili ng mga biological needs. Pag sinabi nating relative poverty, hindi direktang sinasabi na wala kang pagkain. Okay? Hindi mo lang ma-reach yung minimum amount ng pera na kinakailangan para maging decente yung pamumuhay mo. Halimbawa, nakakakain ka nga, pero sa papaanong paraan? Baka kumukuha ka lang ng pagkain mula sa pinagtirhan ng ibang tao, yung tinatawag natin sa Pilipinas bilang pagpag, di ba? Maaring meron kang natitirahan, pero lagi kang nag-aalala kung ito ay masisira ng mga bagyo, kung may butas ba yung bubong nyo, kung kayo ba ay mapapalaya sa pamamagitan ng demolition, o halimbawa, meron kang tubig pero hindi mo sigurado kung ito ay malinis, kung saan ito nagmula. Okay? Maikukonsidera natin din halimbawa ang isang pamilya na nakararanas ng relative poverty. Kung halimbawa ay napapakain niya nga yung pamilya niya, no? Meron silang maayos sa tirahan, pero halimbawa hindi nakapag-aaral yung mga anak. Walang kasiguruhan na kapag ka nagkasakit ay kayang ipagamot o kayang ipa-hospital yung mga miyembro ng pamilya. Okay? Kasi pag sa absolute, in comparison, sa absolute talaga, meron ka talagang hindi ma-achieve sa mga bagay na yun. And relative, maaaring na-achieve mo nga yung basic or biological needs ng isang tao, pero hindi ito matuturing na desenteng pamumuhay. So, papwedeng ang relative poverty ay cause ng unemployment, no? Kaya ka nasadlak sa relative poverty dahil syempre wala kang trabaho or may trabaho ka pero hindi enough yung kinikita sa trabaho na yun para makapag-provide ng desenteng pamumuhay, lack of education, or the poor health conditions of people.
So ngayon, gagamitin natin yung interdisciplinarity or the multidisciplinary approach in the social science para maintindihan natin yung multidimensional problems of poverty. Bakit nga ba nananatiling merong absolute at relative poverty na nararanasan ang mga tao? Halimbawa, gamitin natin yung sociology kung paano natin i-analyze yung poverty. So, sociologists can examine why people do not have access to sufficient healthcare service and education. Karamihan kasi sa nakararanas ng relative poverty, kaya nalalatiri silang nalulungkot doon. Kasi halimbawa, meron silang pamilyang may sakit. So, imbis na yung income nila ay magagamit para makapag-provide ng decent lifestyle, natutuon ang pera na to sa pagpapagamot, sa pagpapa-hospital ng kanilang family member. At halimbawa din yung education. So, sociology can tell us ano ang magagawa ng maayos na healthcare service at education sa isang bansa para maiahon yung mga tao sa poverty. So, sa political science naman, dito natin makikita na bakit nga ba nagkakaroon ng kahirapan sa isang bansa, lalo na kung hindi nila naipagtatanggol yung kanilang karapatan, lalo na yung karapatan sa malayang pagpapahayag or free speech. Okay? Napaka-relevant niyan dito sa atin sa Pilipinas. So, makikita natin na yung mga tao tulad ng labor union leaders, no, o yung mga nagtatanggol ng karapatan ng mga manggagawa at mga peasant leaders o nagtatanggol ng mga karapatan ng mga magsasaka ay pinatatahimik or pinapatay dahil lang sa pagsasalita nila bilang pagtatanggol sa kanilang karapatan. Kasi nakikita natin, di ba, na ang pinakamahihirap na sektor o yung mga pinakamahihirap na tao sa Pilipinas ay nasa sektor ng mga manggagawa or ng mga minimum wage earners at sektor ng nasa nagtatrabaho sa agrikultura at kabilang na doon yung mga magsasaka. And political science can tell us something dahil, di ba, sa political science pinag-aaralan natin dito yung mga karapatan ng tao. So kung may mga tao na sa paglaban nila or sa pag-express nila nung yung paghingi nila ng pantay na karapatan sa paggawa ay hindi natutugunan at worse ay pinatatahimik pa sila at pinapatay para tumigil, di ba? Maaari nating makita yung cause ng poverty ay nanggagaling sa perspective ng political science. Next, makita naman natin sa side or sa perspective ng history at anthropology, paano ba naapektuhan ng mga paglabag through history, no, ng mga colonizer, yung mga tao mula pa noon, bakit nakaka-experience ng poverty hanggang ngayon? Kasi diba, history can tell us na dahil sa mga colonizer natin, ng mga nagdaan, no, the Spaniards, American, and Japanese, pinlander nila yung mga lupain natin. No? Ninakaw nila yung mga lupa ng mga Pilipino noong unang panahon, no, at sila yung nakinabang sa pagsasaka. Ginamit nila as forced laborer through polo y servicios yung mga Pilipino. At that time, nagtatrabaho sila ng walang bayad. So makikita natin na throughout history, may dahilan kung bakit naging mahirap yung mga Pilipino hanggang ngayon. So next is unemployment. Unemployment refers to the condition when people who are able and willing to find employment cannot find a job. Ibig sabihin, meron ka namang means, meron ka namang skills, ikaw naman ay nasa tamang edad, ikaw naman ay nasa tamang estado ng kalusugan, no? Healthy ka naman, pero wala kang mahanap na trabaho. Okay? U.S. Bureau of Labor Statistics define an unemployed person as someone who does not have an employment. Ibig sabihin, wala kang kasalukuyang trabaho. Someone who does not have a job and is actively looking for work in the past 4 weeks. Walang trabaho pero naghahanap naman ng trabaho. At someone who was temporarily laid off and is currently waiting to be called back to the prospective job offer. Pansamantalang tinanggal dahil halimbawa ay may problema yung kumpanya or ikaw mismo ay naghahanap ng iba pang kumpanya na mapapasukan at nag-resign ka doon sa iyong pinagtatrabahuan. Ngayon, bakit kailangan i-analyze ang unemployment sa iba't ibang
social science discipline. Kasi indikasyon ang unemployment na mayroong problema ang ekonomiya ng isang bansa. Pag tanong pa sa mga tao ngayon, kahit hindi nag-aaral ng economics, kahit ordinaryong tao lang, kaya nilang sabihin sa iyo na hindi maganda ang estado ng ekonomiya ng Pilipinas. Bakit? Kasi nakita nila ito sa indikasyon ng kawalan ng trabaho. Marami silang kilalang nawalan ng trabaho sa panahon na ito, sa panahon ng pandemic. So, ibig sabihin, napakalaking indicator ng unemployment para masabi na umuulad ba o bumabagsak ba ang ekonomiya ng isang bansa. Noon nga nagsimula ang lockdown ng isang taon, April 2020, kumampas sa all-time high ang unemployment rate sa Pilipinas sa 17%. Ibig sabihin, halos isa sa limang tao sa Pilipinas ay nawala ng trabaho at walang trabaho at patuloy niya naghahanap ng trabaho. So again, paano natin gagamitin ang interdisciplinarity para ma-solve yung issue ng unemployment? So kapag gagamitin natin yung discipline ng history, makikita natin dito na ano ba ang ginawa in the past? Paano ba nasolusyonan sa mga nakaraang panahon kung saan nagkaroon din ng crisis ang unemployment? Diba? Kaya nga merong history kasi kailangan nating matutunan sa mga bagay-bagay na nauulit lang kung ano ang tamang nangyari nung nakaraan at kung ano yung maling nangyari nung nakaraan ay hindi na dapat maulit sa kasalukuyan. Yun naman yung purpose ng history. So sociology naman, makikita natin na bakit merong unemployment sa iba't ibang age group at social class na nag-exist. So for example, bakit mahirap makahanap ng trabaho kapag nasa 40 plus na ang edad? Bakit hindi mabigyan ng pagkakataong magtrabaho yung mga matatanda na gusto naman magtrabaho dahil para sa dagdag kita rin at naman po-provide na sila sa sarili nila habang hindi pa naman nagde-deteriorate yung kanilang physical health? At bakit merong discrimination sa unemployment or sa employment, sorry, kung saan ka nang galing social class, no? Bakit hindi ini-employo yung isang tao na mayroong background na siya ay galing sa probinsya, na siya ay galing sa mahirap na pamilya, or siya ay meron lamang maliit na eksperyensya sa pagtatrabaho, di ba? Napaka-common yan sa Pilipinas na kaya ka nga naghahanap ng trabaho para magkaroon ng experience at may mabakain sa pamilya mo, pero bago ka palang tanggapin sa trabaho, hinahanap sa iyo ay experience, di ba? Sa political science naman na discipline, dito natin makikita kung paano nagiging ineffective yung government sa pag-a-address sa unemployment. Kasi di ba, ang primary role ng government ay makapagbigay o makahanap ng paraan kung paano mabibigyan ng maayos sa trabaho yung kanyang mga mamamayan. Kasi primary role. At kung hindi ka lumipas na ilang taon at isang taon, di ba, pagkatapos nagkaroon ng lockdown at nasa mataas na porsyento pa rin yung unemployment rate sa bansa, ibig sabihin merong ineffectiveness. Merong hindi nagagawang maayos sa plano yung government patungkol sa unemployment natin. Halimbawa na lamang, sa Pilipinas, napakalaking problema ng ENDO. Ang sinabi natin class na ENDO ay yung end of contract. Karamihan sa mga manggagawang Pilipino ay contractual lang. Kapag kasi ikaw ay contractual, wala ka ng mga karaniwang benepisyo na tinatamasa ng isang regular na empleyado. For example, maaaring hindi huhulugan ng mga kumpanya ang iyong mga benefits tulad ng SSS, billhead at pag-ibig. Maaaring wala kang mga benepisyo katulad ng maternity leave, sick leave at overtime pay. So, nauulit ang proseso ng ENDO sa ilang manggagawa kasi after matapos din yung kanilang kontrata, imbis na gawin silang regular, ay paulit-ulit lang silang pipirma ng panibagong kontrata. Bagong kontrata matatapos, pirma ng bagong kontrata matatapos, kaya't hindi sila talaga mabibigyan ng tamang benepisyo kahit gaano na sila katagal sa kanilang trabaho. Ngayon, paano natin ito may analyze to the political science discipline? Noong nangangampanya pa lang ang kasalukuyang Pangulo na si Rodrigo Duterte ay nangako siya na tatapusin ang ENDO sa loob lamang ng 3 hanggang 6 na buwan.
Ngunit paglipas ng ilang taon, siya pa mismo ang nagbito at hindi pumayag na maipasa ang isang batas kung saan ipinagbabawal ng endo o pagkakaroon ng kontraktualisasyon sa mga manggagawa. So dito natin makikita ng unemployment ay nagmumula ang kanyang problema mula sa iba't ibang disiplina, lalo't higit sa political science o sa ineffectiveness ng government na i-address itong problema na ito. Next na social problem na didiscuss natin is disaster. Disaster is a process or event combining a potentially destructive agent or force from the natural, modified, or built environment in a population is in a socially and economically produced condition of vulnerability, resulting in a perceived disruption of the customary relative satisfactions of individual and social needs for physical survival, social order, and meaning. Ayon niya sa study ni Oliver Smith and Hoffman. Sa madaling salita, di ba, ang disaster pwedeng natural, pwedeng man-made. At ang magiging epekto lang ng disaster ay madidisrupt nito yung ating physical survival. Diba? Mawawalan tayo ng kabuhayan, mawawalan tayo ng tirahan, at iba pang masamang epekto sa buhay ng tao. At alam naman natin na ang Pilipinas ay napaka-vulnerable sa natural disaster. Una, dahil katabi tayo ng Pacific Ocean, so sa tayo ang nauunang nakaka-experience sa mga typhoon na nagmumula nga sa karagatan na ito. Pangalawa, ang Pilipinas, di ba, ay kabilang sa Pacific Ring of Fire, no? At maraming aktibong vulkan, and at the same time, napaka dalas ng paglindol sa area na ito. Kung kaya, kung titingnan ang top 10 countries with the highest absolute number of people affected by weather-related disaster, tayo ay pang-apat sa buong mundo, sa ilalim lang ng China, India, at Bangladesh. Kahit sabihin natin na ang disaster ay hindi nakipigilan, totoo yun, no? Dahil karamihan nga sa mga disaster ay natural. Pero hindi ibig sabihin, no, na wala na tayong magagawa. No, hindi natin mapipigilan ang disaster, pero kaya natin i-mitigate or bawasan yung masamang epekto nito sa atin. At nangangailangan na to ng isang interdisciplinarity o na approach para mas masolusyonan natin yung problema sa epekto. Kasi yung disaster nandiyan na yan. Pero yung paano natin i-deal siya, paano tayo makaka-survive, paano natin babawasan yung masamang epekto, yun yung kaya natin gawin. So, halimbawa sa economics, kailangan mapagplanuhan paanong magiging mas mababa ang masamang epekto sa bahagi na nagpo-provide ng kabuhayan ng tao. For example, agrikultura. Paano ba makakaisip ng paraan? Paano hindi gaanong maapektuhan, malulugi ang mga magsasaka pagka naapektuhan yung kanilang mga tanim ng bagyo? Meron na bang technologies na hybrid crops kung saan yung palay ay kahit malubog sa matinding baha ay hindi agad masisira? Diba? Meron na mga ganung advancement sa technologies. Ang problema na lang kung nai-apply ba natin sa ating sariling bansa. Kung titingnan naman natin ang historical approach, di ba? Maraming disaster ay paulit-ulit lang, di ba? Hindi na bago sa atin ang bagyo. Hindi na bago sa atin ang lindol. Although ang lindol ay hindi mo ma-anticipate, bigla-bigla lang nangyayari. Pero di ba, nangyayari na yan sa Pilipinas taon-taon na, daang taon na lang nagbitas. Hindi na bago sa atin na may malakas na bagyo. Kung nangyari na yung Yolanda noong 2013, meron bang natutunan ang mga tao at ang government patungkol dito? Kung may pagkakamali na noon, bakit nauulit pa rin sa kasalukuyan? Yun ang historical approach. Kung sociological approach naman ang titingnan natin, paano naapektuhan yung mga social organization, family, and other institution ng mga disaster? Okay, natuto ba or nagkaroon ba ng edukasyon sa mga tao kung paano i-deal ang ganitong disaster? Ano nga bang gagawin sa isang certain na sakuna? Natuto na ba ang mga tao kung paano gagawin? Meron na bang tamang paraan kung paano ang paglikas, kung paano ang tamang pag-evacuate?
sa psychological approach naman, nandiyan yung pag-deal sa mga biktima na nagsasuffer ng tinatawag nating post-traumatic stress o yung stress na nararanasan ng tao pagkatapos ng isang malalang pangyayari at sa kaso nga natin ngayon ay yung disaster. Okay, nakapag-provide ba tayo ng maayos na emotional support? Kasi marahil ang bagyo ay magtatagal lang ng wala pang isang linggo. Pero yung epekto niyan sa emotional na capacity ng isang tao, yung kanyang mental health, ay tatagal ng napakatagal ng panahon kung hindi madideal ng maayos yung post-traumatic stress nga na kanyang mararanasan. Importante sa disaster yung geographical approach, no? Kasi nga, ang geography ay hindi na natin mababago, di ba? Ang mundo lang ang nakapagbabago niya. So, dapat, using the geographical approach, makapag-provide ang government agencies na mga mapa, chart, at geographical aids na madaling ma-access ng tao para malaman natin nasaan yung mga geohazard sites or saan yung mga lugar na prone sa bagyo, prone sa pagbaha, prone sa tsunami, prone sa malakas na epekto ng isang lindol. In that way, no, maiwasan ng mga tao yung maglagi o magtayo ng tirahan sa mga geohazard sites. Kaya dati, ang government ay nakapag-provide ng isang app na magagamit para dyan. Yun ay yung Project NOAA, na kung saan maaga pa lamang malalaman na ng tao yung mangyayari malaking pagbaha, saan ang magkakaroon ng malakas na epekto yung bagyo kapag tumama sa isang lugar. Okay? Ang kaso kasi, under the current administration, tinanggalan ng pondo yung Project NOAA at hindi na ito na-sustain ng pag-aasa. So, malaki siguro yung pagbabagong magagawa ng Project NOAA nung nakaraan lamang doon sa bagyong Ulysses, na hindi naging aware yung mga tao na aabot sa second floor yung mga baha. Ngayon, isipin na lang natin kung natuloy sana yung Project NOAA, maaaring na-access ng ilang tao doon, no, o maraming tao doon ay na-access nila yung pagiging geohazard ng kanilang lugar at maaga pa lang ay nakalikas na sana sila at hindi sila nagulat na biglang ganun na pala kataas yung baha doon sa Cagayan region. And then next is political approach. No? At the end of the day, babagsak pa rin naman sa government policies ito eh. Kasi sila naman ang masusunod. No? Sila naman masusunod kung saan ano ang mga planong gagawin para sa pag-mitigate ng mga epekto ng mga disasters. So, ito ay koordinasyon ng national at local government agencies. Anong mga batas ba ang poprotekta sa mga Pilipino sa panahon ng sakuna? Meron ba tayong maayos sa kagamitan? Meron ba tayong mga amphibious vehicle na makag-survive kahit sa matataas na mga baha? Ano ang kasiguruhan na yung mga nasa lugar na matatrap sa mataas na baha ay mapupuntahan pa rin sa pamagitan ng helicopter, di ba? Nasa government ang desisyon kung paano natin mas mamitigate pa yung disaster. So, para ma-assess natin yung natutunan nyo dito sa lesson natin about sa interdisciplinarity, ay kayo mismo ang magsosolve ng isang social problem. So the question is, how can the social sciences help understand and address social problem? Okay? So pipili lang kayo ng isa dyan. For example, poverty, unemployment, disaster, or kung gusto nyo, kung meron kayong mare-research, meron kayong nabasa, o pansarili nyong social problem na na-observahan sa lipunan, pwede nyo siyang gamitin dito. So, choose one social problem and create a proposed solution using the interdisciplinary approach. Use at least two disciplines. So, for example, nakapili na kayo ng social problem, o how can you provide solution for that social problem? Pwede kayong gumamit ng dalawa. Basta ang importante ay interdisciplinary yung approach na gagamitin. So, hindi lang isang discipline. Two or more. At least two ay makagamit kayo. Okay? So, ayun lang yung ating lesson for the interdisciplinarity approach. No? Medyo humaba na yung video. Pero, I think it is necessary na at least umabot ng ganito para mas ma-elaborate natin on how can we use the interdisciplinarity
or interdisciplinary approach para ma solve natin o at least mabawasan natin yung masamang epekto ng mga social problems and issues na currently nating nararanasan. Thank you kung umabot ka pa dito sa parte ng video na ito. Maraming salamat sa pakikinig and I'll see you next time.